Novavax na ang bakuna na inaasahan umanong maipagkakaloob ng lokal na pamahalaan ng Mabalacat City para sa mga Mabalakenyo. Sinabi ni Mayor Chris Garbo, tugon ito sa nakita nilang pulso ng mamamayan. Isang malaking aspeto na dapat ikonsidera ng LGU sa proseso ng procurement ay hindi lamang ang halaga ng bakuna, kundi ang tinatawag umanong acceptance rating. Kasi po dati, nakipagkontrata na po tayo sa AstraZeneca. Ngayon po, dahil nga po sa agam-agam na maraming lumalabas, minarapat po nating palitan ngayon ng isa yung Novavax po. Yun po ang bibilin natin ngayon na isa pong mas mataas din po ang effectivity rate po nito na ginamit po sa iba't ibang bansa sa Europa hanggang dito sa Asia. Sa estratehiya ng lokal na pamahalaan ang pagkuha ng census ay hindi lamang mangyayari online upang bigyan ng konsiderasyon ang walang access sa internet. Sinabi ni Garbo na magmamano-mano ang mga nasa barangay level sa pagkuha ng master listing sa mga benepisyaryo ng bakuna na naaayon din sa priority list ng Department of Health. Ang higit na prioridad anya ng malaking alokasyon ng LGU sa bakuna ay ang mga nasa below poverty line. Siyudad ng Mabalacat na nasa below poverty line, no? Yung pong mahirap po nating mga kababayan na wala pa pong kakayaan para po makabili ng sarili po nilang bakuna. Yung pong mga business sector na may kakayanan, yung meron po silang mga empleyado na sila po ang priority nila, aalisin na po natin yon. Ayon sa city government ng Mabalacat, nasa higit 200,000 ang populasyon ng lungsod. Wala pang katiyakan ang laki ng alokasyon ng bakuna na maipagkakaloob ng national government, gayon na rin ng Provincial Health Office ng Pampanga. Bukod sa mataas na acceptance rating ng Novavax, ang accessibility din umano nito ang pinagbabasehan ng lokal na pamahalaan para ito'y maisalang sa procurement mula sa tripartite agreement nito sa national government. Matatandaan nitong March 15 ng kasalukuyang taon, ibinalita ni Vaccine Czar Carlito Galvez na naisecure na ng bansa ang 30 million doses sa US drug maker na Novavax. Inaasahan itong darating sa ikatlong quarter ng taon. Sa COVID-19 tracker ng DOH sa distribusyon ng mga dumating na bakuna sa bansa, umabot na ito ng higit 3 milyong doses as of April 13. Ang Sinovac na donated na nasa 1 milyong doses at 1.5 million doses na binili naman ng gobyerno. Nasa higit kalahating milyon naman ang AstraZeneca vaccine. Halos kalahati pa lamang ang nai-roll out o kabuang 1,562,563 total doses administered out of the available simula pa noong April 20. Nasa 76% naman ang na-administer na sa first dose mula sa total na 1,780,400. Paulo G. Santos, CLTV News.